Our special La Salle episode of The Score continues with James Mangahas and JVee Casio. And, you know, earlier we were talking about yung clutch shot ni JVee. I think, James, baka pwedeng, ano, baka pwede i-share mo sa mga tao, no? Bakit sobrang clutch ni JVee? Iba yung winning time pag JVee Casio, eh. May term nga, eh, di ba? Parang it's Casio time na, pag-clutch time. So, parang... For me, it runs in his veins na. Sa parang, nasa kanya na yan, no pressure na parang no matter kung ilang minutes, ilang seconds na lang yan. Same pa rin eh, yung composure niya sa sarili niya, yung confidence niya, andun pa rin. So parang, kung magiging teammate mo si Sir JVee na parang... Sir JVee yeah, talaga ito. Give respect. So... Pero wala sa itsura, di ba? Yeah, deceiving. Okay, parang wala eh. Delibre ko mamaya to eh. From Coach Franz to the vets to the rookies na, oh, pag winning time na, hanapin nyo si JVee. So parang when it's crunch time, look for Sir JVee. Sir JVee talaga yun. Hindi yung sir na yan. Nagsimula to sa ano, kay... Actually sa akin, sinabi ko yan kay Sir Cholo. Sir Cholo. Cholo Villanueva. Kasi, well, studios yan eh, Cholo, ganyan. Mahilig mag, ano, sa aral, di ba? Alam mo naman. Kaya tinawag kong Sir, pati siyempre, nakakatanda sa akin. De, pero yun eh, ano lang, kulitan lang naman namin yun. Eh, narinig siguro ng mga rookie, yung mga rookies namin. Napasa na sa akin. Ganun pala dapat. Kailangan pala, may sir. Ikaw, James, ano yung pinaka-namimiss mo sa pagiging UAP player? Pinaka-namimiss ko yung crowd, especially against Ateneo. Yung first time ko maglaro against Ateneo, pagpasok ko nung court, parang goosebumps eh, na parang di mo in-expect na ganun kadami yung tao, na parang for a player, sobrang yung adrenaline mo, sobrang taas. So parang yun yung pinaka namimiss ko sa UAP plus, yung mag-cheer sa'yo, yung alumni, yung school mo, sinusupport ka no matter what happens, andun sila to support you. Nung time na yun, hanggang ngayon, kasama mo pa rin, kakausap kayo, you bring back those memories, yung mga pinagdaanan nyo. Nagdaanan nyo kay Coach Franz, yung mga ganun. Gano'ng kahirap to play for Coach Franz sa La Salle? At first, talaga, rookie year ko, I have to take some stuff na parang pampa-energy. Ang hirap ng practice from coming off from high school. Talagang kailangan mo ng energy. Ipupush ka niya physically, ipupush ka pa mentally. Hindi naman harsh word, kundi how strong his words are. After basketball, madadala mo yan eh. Actually, favorite moment ko yung during practice, muntikan niya na akong pauwiin sa practice. Kasi since rookie year ko, it's hard for me to adjust from high school to college, especially sa system ni Coach Franz, the run and gun system. He's a good coach not only in basketball, especially sa outside basketball in real life. I'm not a coach lang dito sa basketball. Outside world, mas malaki pa yung haharapin mo. Okay, talking about the current UAP season, unfortunately, La Salle will not be in the Final Four. You guys never missed a Final Four as La Salle players. Anong tingin niya? I'm sure people approach you, Idol, ano nangyari sa team natin? What's your analysis of the Green Archers? It's tough. There's, of course, pressure kasama na yun. Siyempre, with the alumni, with the students, siyempre, cheering for you. You want, siyempre, to prove something for your school, to bring back what they given to you. And it's just unfortunate. And ngayon talaga yung talent ng players. I can see after watching games, di lang sa La Salle, kundi ibang schools. Very talented players. Sayang, di nakapasok ngayon sa La Salle. Pero I know they'll bounce back. James, anong para analysis mo dito sa season ng La Salle? For me, siguro nga yung one and done. So parang yung mga players doon, yung part ng players doon is yung shorter yung preparation nila for the season. So yun, I'm excited na for the next season kasi for sure, i-rebuild nila yung sarili nila. And we know naman na yung La Salle from bottom, di naman sila basta-basta walang gagawin. For sure, they will come back strong. Or kung meron mas stronger, strongest na gagawin nila yan. Okay, your message to all the La Salle fans na they were there during yung time nyo, they cheered for you in 2007 and onwards for your 2 championships. Dalawa yun, sabi mo. Yung message sa kanila na parang they watched you with La Salle and they continue to support you now as former La Salle players. Sa lahat ng La Salle fans who've been supporting ever since ng time namin, or maybe before us pa, or even the new ones. Thank you very much. You know, playing the UAP is fun. Cheering for your school is fun. So just keep supporting. It's not, we're not gonna get everything, but you know, I know these players. I know the kids playing here, playing basketball. They're trying to play their hearts out. Everyone from our time, maybe before pa. I know, because we want to prove and give back something to school. So just keep supporting, and of course, thank you very much for your, all of you are a blessing, for us, and blessing for the kids now. So yeah. Let's continue and continue to support our basketball team. Not only basketball, our La Salle team, especially when they're down. We know na they will come back strong, and thank you for. Taking care of us during that our time na nandun kami, nagkaroon kayo ng big part sa buhay namin. Kundi dahil sa inyo, I don't think nandito kami ngayon. And just hope and let's support, continue support the La Salle team. At JVee naman, ano naman ang message mo sa lahat ng pinaiyak mo nung nasa... nasa UAAP ka, mga clutch shots mo, broken hearts all over the UAAP. Anong masasabi mo sa kanilang lahat ngayon? You know, that's the love competition. Yun yung maganda dito eh. Hindi lang naman may napaiyak. May napaiyak ba ako? Mas maraming nagpaiyak sa akin eh. Pero that's the fun of yung competition na to. So, yun, it's fun. Okay, ko naman. Masyado ka man nabilib sa mga atleta ngayon. Maglaro ka ngayon eh. Lahat yun, titirahan mo lang ng 3 points lahat yan. Kahit nagdadakdak, wag ka lang papadakdak ha. Umiwas ka lang pang may magdadak na. Pero tirahan mo lang ng 3 points pagkatapos. Dati ako lang yung nagdadak, kaya ang dami na. Ayun, tama-tama. Tapusin na natin 'tong episode na to kasi bolahan na eh. But again, on behalf of all UAP fans, not just La Salle, but all UAP fans na they still remember what you guys did, what you guys accomplished, and nagiging nostalgic sila. We, you know, thank you talaga for sharing your stories and sharing your memories of the UAAP. James Mangahas, JVee Casio, maraming salamat. Umapaw na saya ang nararamdaman ko ngayon dahil napakahirap umabot dito sa championship na to. From behind kami, 2 talo, first 2 games, tapos umakyat kami, nag-knockout kami ng Ateneo hanggang ito na tinabakan kami ng first game sa best of 3, tapos nadiretso namin ito. Talagang pinaghirapan namin, ng mga bata, napakasaya. Noong first round po, may pressure po kasi first game nila. Pero noong second round po, bumawi po kami. Nagtulong kami, nag-teamwork, gumana po lahat, chemistry, ganun. Perfect game. Thankful ako kasi nakinig sila sa payo namin. Kasi nga sabi ko, we're not aiming for a home run. We need a consistent hitting, which is nangyari naman. So, sobrang proud din ako kasi nawala yung pressure. So, yun nga sabi ko, mag-enjoy lang kayo. Sobrang special po kasi yung pinaghirapan po namin dito po namin naibuhos at hindi po nasayang yung paghihirap namin sa isang taon na training. Yun lang po. Sobrang special rin po ito sa amin kasi yung mga seniors po namin sobrang parang kaklose na po namin na parang magkakapatid na po talaga namin. Kaya ito na lang po yung parang tanging regalo po namin para sa kanila.